Dies ire, dies illa, salvet seculum infamilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga tito ko noong mga panahong buntis ang asawa niya. Taong 1976 at 1986. Dalisay Street, Bacood, Santa Mesa, Manila. Kung matatandaan ninyo, meron akong kwentong 1976. Sinabi ko yan sa community ko para hindi kayo maligaw sa kwento kong ito. Itong mga panahong ito, nakatira yung tiyuhin ko at tiyahin ko sa Iba, Zambales. Noong nakaengkwentro ng tito ko yung aswang na nanggugol sa kanila, nagplano silang mag-asawa na umalis na sa lugar na yon. Sakto namang lilipat yung lolo ko sa Bacood noon. Hindi na nagdalawang sabi pa yung tiyuhin ko na sasama siya sa lolo ko at sa iba pa niyang mga kapatid. Ayon sa tatay ko, bata pa daw siya noong mga panahong yon. Pero sariwa pa ang lahat sa kanyang isipan at saksing buhay siya sa kung anong klase ng nilalang ang nakita niya sa tinatawag nilang lumang bahay. Ang una nilang nilipatang bahay noong 1976 sa Bacood ay yung nasa looban. Tinatawag nilang lumang bahay yun kasi medyo matagal na yung nakatayo doon. Tsaka yung itsura, lumang-luma na talaga. Malaki yung bahay pero mura yung upa. Kaya doon nila naisipang lumipat. Tapos bago ka makarating sa bahay, dadaan ka pa sa masikip na eskinita. 2 tao lang ang kakasya doon. Kaya kapag dadaan ka, tapos may makakasalubong ka, magbibigayan kayong 2. Maliban na lang kung payat kayo parehas. Pero kung pareho kayong mataba, isa sa inyo ang babalik sa pwesto para makadaan yung isa. Medyo marami kasi silang magkakapatid noon. Lahat pa sila umaasa sa lolo ko. Ang trabaho lang ng lolo ko noon, porter sa barko. Minsan wala pa. Itong mga panahong ito, kokonti pa lang ang bahay sa Bacood. Partikular na sa Dalisay Street. Usong-uso din noong mga panahong ito yung mga antingero na nag-iinuman. Tapos kapag mga lasing na, nagsusubukan ng kanya-kanyang mga agimat. Kalat din ang balita sa buong Bacood noon na mayroong pakalat-kalat na bruha at manananggal. Kaya naman yung mga antingero na taga-Riles, dumadayo pa ng Dalisay para huntingin yung 2 yon. Ang gusto kasi nilang gawin, hulihin yon at patayin. Pero sadyang madulas ang 2 ito. Kaya hindi nila natsitsyempuhan. Isang gabi galing ng inuman yung tiyuhin ko. Habang naglalakad daw siya, doon malapit sa may ginagawang basketball court, meron daw siyang nakitang matandang babaeng nagkakalkal ng basura. Nilapitan niya ito, pero hindi pa man din siya nakakalapit. Bigla-bigla daw nagmadaling tumakbo yung matandang babae. Gulat na gulat yung tiyuhin ko sa nakita niya. Dahil yung pagtakbo ng matanda, hindi ordinaryo. Nakatuwad ito. Yung ulo nasa pagitan ng 2 hita niya. Tapos ang ginagamit niyang pangbuwelo para tumakbo, yung 2 niyang kamao. Tinitigan mabuti ito ng tiyuhin ko. At napasabi siya ng, "Putya, hanggang dito ba naman sinusundan niyo kami?" Dali-dali ay tumakbo yung tiyuhin ko sa bahay nila. At habang dumadaan daw siya sa eskinita papasok sa loob ng bahay nila, pakiramdam niya pasikip ito ng pasikip. Para daw siyang iniipit ng pader. Alam niya sa sarili niya na inoorasyonan siya ng aswang nun. Dala ng kalasingan, hindi nagawang mag-orasyon ng tiyuhin ko ng buhay na salita. Pero, alam niyo ba na kusa itong gumana? Tama kayo nang narinig. Kusang gumana ang buhay na salita ng tiyuhin ko. Mamaya ipapaliwanag ko sa dulo ng video. Nung nakaramdam siya ng init sa dibdib niya, unti-unti daw lumuluwag yung eskinitang dinadaanan niya.
At ayun nga, nakarating siya sa bahay nila. Saktong-saktong pagdating niya, sumisigaw yung asawa niya ng, "Roger! Roger! May manananggal! May manananggal!" Nung narinig ng tiyuhin ko yan, nagpintig ang tenga niya at nag-orasyon siya ng tigalpo sa kanang kamay niya habang umaakyat siya ng hagdan. At pagbukas niya ng pintuan ng kwarto nila, bumungad sa kanya ang isang nilalang na ni minsan ay hindi sumayad sa kanyang isipan na makikita niya. Nanigas ang buong katawan ng tiyuhin ko nung nakita niya ito. Ibang-iba ito doon sa aswang na nakalaban niya sa Iba Zambales. At ayon sa paglalarawan ng tiyuhin ko sa itsura nito, hindi maipaliwanag kung gaano ito kapangit. Buhaghag ang buhok nito na parang sintigas ng alambre. Purong itim ang dalawang mata. Naglalakihang magkakahiwalay ang ngipin, kasabay ng pagtulo ng laway nito. Tuyot na tuyot ang buong katawan. Tapos yung dila daw, sobrang kapal at sobrang haba. Halos lumampas na daw ito sa kanyang leeg. Nakangangalang ang bunganga nito habang pilit na inaabot ang tiyahin ko. Ilang segundong natulala ang tiyuhin ko at ilan nitong mga kapatid sa nasaksihan nila. Hanggang sa unti-unting nanlambot yung tiyuhin ko at hindi na ibato yung tigalpong nakapaloob sa kamay niya. Maya-maya pa, merong sumigaw sa likuran nila ng 3 buhay na salita. Agad-agad daw ay lumipad papalayo yung nilalang na pilit inaabot yung asawa ng tiyuhin ko. At pagtingin nilang lahat sa likod, yung lolo ko pala yung nag-orasyon para mapalayas yung manananggal. Yun ang unang engkwentro nila sa manananggal. Mula nung gabing yun, isinumpa ng tiyuhin ko na hinding-hindi na mauulit yung nanigas siya at nasindak sa isang kampo ng dilim. Sadyang malakas yung pantigalgal na taglay ng manananggal. Kaya nagawa nitong hindi mapagalaw yung mga taong nakakakita sa kanya. Kahit gamit ng tiyuhin ko ay agimat mula sa kaliwa, yun nga yung satur, nagawa pa rin itong kontrahin ng manananggal. Malawak ang kaalaman nito pagdating sa mga orasyon na galing sa kaliwa. Fast forward tayo. Taong 1986, Dalisay Street, Bacood, Santa Mesa, Manila. Itong taong ito pinagbubuntis ng tiyahin ko ang pinakabunso nilang anak. Bale pang-4 ito sa mga anak nila. Yung naunang 2 anak nila matapos yung panganay, walang nanggambalang kahit anong nilalang doon. Pero itong sa bunso nila, muli silang binalikan ng manananggal. Hindi na sila nakatira sa lumang bahay nitong taong ito. Doon na sila tumira sa malaking bahay, yung bahay na merong puno ng yellow bell. Yun din yung bahay kung saan naganap yung gamutan ni Tito Jerry at ni Ate Ami. Kung gusto nyong makita yung itsura ng bahay, panoorin ninyo yung Ang Huling Alas ni Jerry o yung ika-6 na yugto na kwento ko. Nasa dulo ng video yung itsura ng bahay doon. Balik tayo sa kwento. Kaya sila lumipat sa bahay na to dahil lumalakas na yung printingan nila. Si Tito Jerry pa noon ang nagmamanage ng printingan sa Bacood. Kabi-kabila ang kanilang proyekto noon. Meron din silang mga tauhan na nakakasama na. Isang gabi daw, habang nagiinuman sila sa garahe, panay daw ang hilab ng tiyan ng asawa ng tiyuhin ko. Parang meron daw kumakamot na hindi niya maintindihan. Mahapdi daw eh. Ang sabi na lang sa kanya ng tiyuhin ko, pahidan na lang niya ng langis para mawala ang lahat ng nararamdaman niya. Umakyat yung tiyahin ko sa kwarto para kunin yung langis. Maya-maya lang, nakarinig silang lahat ng malakas na pagtili. Nataranta yung tiyuhin ko at tatay ko sa narinig nila. Pag-akyat nila ng kwarto, nakita nilang putlang-putla yung tiyahin ko. Nakanganga na halos tumulo ang laway dahil sa takot.
at nakaturo ito sa bintana kung nasaan yung puno ng yellow bell. Paglingon nila sa puno ng yellow bell, doon nila nakita ang isang napakatandang mukha ng babae. Normal at tao lang daw ang itsura nito. Halos sumingkit na ang mga mata nito dahil sa sobrang lawlaw na mga balat sa mukha. Nakasarado ang bibig nito, pero nakalabas yung dilang napakahaba at sobrang kapal. Ayon sa paglalarawan ng tatay ko, maihahalin tulad daw ito sa dila ng baka. Pero ang kulay daw nito, kulay solid na itim. Nakahawak daw yung matanda sa may bintana. Animoy, takam na takam siya sa tiyan ng tiyahin ko at gustong gusto itong lusubin. Nung nakita nila na ganun ang sitwasyon, sumigaw yung tito ko sa isa sa mga trabahador nila na kunin yung itak na nasa ilalim ng lababo. Nung narinig ito nung matanda na nasa bintana, bigla daw nagmulat ang mga mata nito. Kumunot ang noo at tinitigan silang lahat ng napakasama. Bumuka daw ang bunganga nito at pinakita niya ang lahat ng mga ngipin niya na parang merong sinisigaw. Nung nahawakan ng tito ko yung itak, bigla-bigla daw ay itinulak nito ang sarili niya papalayo sa bintana at pumagaspas ng napakalakas papalipad sa itaas, papunta ng yellow bell. Ilang segundo lang, nawala ito sa paningin nila na parang isang hamog. At matapos ang insidenteng yon, dinikitan na ng lolo ko at ni Tito Jerry ang bawat sulok ng bahay nila ng 4 evangelista. Para sa kaalaman nyo, yung 4 evangelista ay 4 na ulo ng anghel. Pinakamabisa itong pangontra pagdating sa mga iba't ibang uri ng sakuna. Partikular na yung mga sunog, lindol, at kung ano-ano pang gawa ng ating inang kalikasan. Kinargahan din ng dasal ng lolo ko ito sa tulong na din ni Tito Jerry para lubayan ng iba't ibang uri ng demonyo yung bahay na yon. Pero di kalaunan, hinintay lang nilang manganak yung tiyahin ko, tapos inalis din nila yung kargang dasal nun. Kasi malas yun sa negosyo. Ang tanging tinira lang nila ay yung totoong gamit ng 4 evangelista. Yun nga, yung pangprotekta ng bahay. At doon naman sa nabanggit ko kanina na kusang gumana yung buhay na salita ng tiyuhin ko, totoong totoo yan. Kapag kayo ay merong agimat na buhay, mutya, baon, buhay na salita, o kung ano pang hiram na kapangyarihan, kapag buhay na buhay ang mga ito, kahit hindi mo ito banggitin o dasalin, kusang gumagana ito lalo na kapag emergency. Gumagana rin ito kapag nakaloob na sa iyong katawan. Lalo na kung pinapakain mo pa ito ng iba't ibang uri ng dasal at Latin. Magandang oras ng pagpapakain sa mga ito ay 3:00 at 6:00 ng hapon. Kasabihan na yan ng mga batikang manggagamot. Maski ako, nung bata ako, aktibong-aktibo ako sa pagdadasal ng mga karga ko. Kaya kahit ngayon, hindi na ako gaanong nagdadasal, alam ko sa sarili ko na nasa sistema ko ito. So paano? Tapos na tayo sa ganitong kwento. Babalik na tayo ng Zamboanga at Iloilo. Dahil lahat ng naka-line up na kwento ng lola ko ay patungkol sa lugar na yan. Pero syempre, bago yan, i-share nyo muna itong video na ito. Dahil kapag hindi mo to shinare, paglingon mo sa bintana ninyo, nandyan na yung matandang may mahabang dila at pilit kang aabutin para kainin ang lahat ng lamang loob mo.